Morning mga idol. Ay, biyahe tayo ngayon ng Anda. Imbitado kasi sa isang dibu. Then joyride na rin. Tatlong motor nga pala kami. Yung aking kuya at si Marco. Si Marco may backride, yung pinsan din namin. Si Justin Bieber. Update na lang ulit kung nasaan na kami at baka maubusan tayo ng battery at memory card. Yun, alright mga idol. Dito na kami sa may Binmaley. Mag-aalmusal muna siguro. Gugutom na rin ako eh. Dito kami sa may lagi namin kinakainan, yung Kaliskas, dito sa may Binmaley. Yan o, malapit lang siya dito sa may tulay. Pagbaba ng tulay, banda lang doon. Kaliskasan na yan. Favorite spot kainan. Favorite spot kainan namin yan dito sa tuwing babiyahe kami ng Bolinao or Anda. Yan. Kain kami doon banda. Bye. Kain muna tayo. Gutom na rin kami. Ayan, may bebe dito. May bebe. Thank you po. Thank you sa pagpapadikit ng sticker. Shoutout na lang yung kantin nyo. Boss John po. Yun o, shoutout sa kantin nila. Napakasarap ng ano dito. Kaliskas mga idol. Kung kakain kayo dito na lang din. Yan. Sige po, thank you. Okay mga idol. Tapos na kami kumain. At diretso biyahe na naman. Sige pa. May bebe. Ay, nagkalaman din ang aming tiyan. Gutom na gutom ako kanina, grabe. Tapos nakita ko si ate, ay, nabusog ako agad. Pwede na. Yan, shoutout sa Jong's Canteen. Yung napakasarap na kaliskas. Always kaming kumakain dyan sa tuwing may biyahe. Papunta ng Bolinao, Patar, or Anda, ganun. Yan kami laging kumakain. Solve ka na sa 60 pesos. Tapos may maganda pa. Solve na solve talaga. One eternity later. Alright mga idol, welcome to Labrador, Pangasinan. Yeah. Alright mga idol, nandito na tayo sa may pamilihan, sa may malapit sa Sual. Yan, bilihan ng mga isda dito. Tsambang-tsamba namin, nasusundan namin tong mga truck. Ang daming truck na papakyat. Medyo welcome to Sual mga idol. Medyo mapapabagal ang biyahe.
masilip. Grabe. Ang daming truck. Truck on the go. Jeep naman ngayon. Ayan o, may lang truck to. Dalawa pa. Ay, nakakaloka. Nakakaloka. Isa na lang. Dito sa Sual may maliit siyang part na bangkingan. Yan. Sana walang traffic para pwede tayo makapaglaro. Yan. Ay, sakto. Whee! Wah! Ay, sarap. Nakakamiss mag-banking. So, yun mga idol. City of Alaminos. Touchdown, Alaminos. Ay. Nakakapanibago, nakakangalay sa puwet. Ngayon lang kasi rin nakapag long ride. Hindi mo nakapagbiyahe ng malayo. Ngayon lang. Last lang nung Dinggalan yata. Oo, yung Dinggalan, yun yung medyo malayo rin. Tapos ito Anda. Biyahing Anda mga idol. Ay. Yun mga idol. Welcome to Bani. Ha. Gusto nyong pakwan? Bani na tayo mga idol. Medyo late na tayo. Yun. Chamba mga idol. May truck na malaki. My God.
mga idol. Yan. Welcome to Anda Bridge. Touchdown mga idol. Yeah. Sulit ang pagod.